Good morning mga ka-Bicolano. Dito po tayo ngayon. Namili po tayo ng mga grocery para doon sa kasunugan sa Santa Maria, Bulacan. Babigyan natin sila ng tulong. Ayun, maglilipat tayo ng mga grocery. Dahil kababayan nun natin din yon sa Bicol. Mga 6 na pamilya na nasunugan doon. Kaya meron sa akin nakapagsabi na kailangan natin na tulungan. Ayan mga Kabicolano, maglilipat po tayo. At saka pala mga Kabicolano, itong ibibigay ko, meron po tayong 10 kilos na bigas, saka soy sauce, suka, saka karne norte, sinigo, saka ligo, saka kopi, pansit canton, saka noodles, saka ito. Ayun, diyan na po mga Kabicolano kung ito lang po yung kakayanan ko kasi unang-una, bago pa lang din po ako sa aking vlog, sapat lang po yung budget. Importante po kahit paano mabigyan po natin yung nasunugan doon sa Santa Maria, Bulacan. Alihanin po sila ng pamilya, ng kababayan natin. Yan, liripang na tayo. Ayun mga Bicolano, mamaya-maya lang po pupuntahan na natin sila sa Bulacan. Santa Maria, Bulacan po sila. Hello mga Kabicolano, punta na po tayo ngayon ng Bulacan. Ready na po tayo. Dito na po rin yung mga pamimigay doon sa mga karga. Diretso na tayo doon. Ito kasama natin. Bodyguard. Yan ang malupit na bodyguard natin na team. Ayan, meron pa tayo ibang kasama.
kasama natin si Mrs. Yung mga Bicolano, papunta na tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Puntahan na natin sila, yung nasunugan doon. Ngayon, nandito lang tayo ngayon sa NLEX. Nag-aantay na sila doon eh. Yan mga Kabicolano, marami sila doon na sunugan. Siyempre, bali, 6 bahay lang natin bibigyan doon. Gawa ng hindi naman sapat yung pamimigay natin dahil gawa ng bago lang tayo nag-vlog. Wala pa tayo gaanong pondo. Kaya pagtiyagaan na lang muna nila kung ano lang na mayroon ako. Yun na muna ang bibigay ko. Kaya sa mga hindi namin na mabibigyan lahat, pasensya na po. Babawi na lang po tayo sa susunod. Pag medyo okay na po yung vlog natin, maraming nasa sa atin na may sweldo na tayo or may tumutulong sa atin, mabibigyan din po kayo lahat. Kaya ito ngayon mga Kabicolano, punta na tayo doon. Nasa expressway na po tayo. Shoutout pala kay Kuya Gani, tsaka kay Ate Nora Abued, Gani Abued, kasi nagbigay po siya ng mga damit para doon sa nasunugan. Kaya nagpapasalamat kami sa inyo, Ate Nora, dahil pinabutan mo kami ng mga damit para doon sa mga nasunugan. Kahit konting ano lang, importante, makatulong po tayo at meron po tayong maibigay sa kanila. Ayun, ito na kami sa makakain. Kasama ko pala si Alvin Calaminos. Yan yung ano namin. Tsaka si Mrs. Yan, sinundo kami. Andyan sila, nakamotor eh. Hindi namin kasi kabisado dito mga Kabicolano. Medyo, pag hindi mo talaga kabisado, baka mahirapan. Di man. Dati. Ano yan? Ikalam na yan. Pangputo ng ano mo. Yun, punta tayo dito. Sa baba. Kasama ko si... Ang ganda ng pwesto rito ah.
Ano yung classmate ko, si Ralph? Siya yung nagsabi sa akin na tutulungan sila na kahit paano, kahit konting ano. Ano ba na nangyayari doon? Bata yun. Ha? Bata. Ay, ito, ang anak ko, yun ang sabi sa sila nandun na iwan. Kasi ako, nung madaling araw, yung tatay ko, dinala ko sa ospital, na-stroke nga. Tapos nung tanghali, yun, nag-umpisa na sunog. Grabe, ano? Naubos yung... Ilang bahay doon? Bali, ang nasunog, 49 bahay. 49 pamilya. 49 bahay? Hmm. Ang dami pala, ano? Lahat ng pamilya ko, ubos ang bahay namin. Pati kamag-anak ko dyan. Halos karamihan kami dyan eh. Ilang kayo dyan? So, 3. Sa amin, 4 kami. Si Darwin. Yung mga kamag-anak ko pa sa kabilang side, nandyan din. Si Lola ko nandyan. May 10 kami pamilya dyan eh. Kami lang. 10 pala, ano? Oh, kami lang, pamilya namin. Paano yung 6 lang yung dala namin? Okay lang. At meron, pare. Oo. Salamat sa inyo. Anong nangyari doon? Bakit? Sa tingin mo, anong nangyari doon sa ba't nasunog? Bata yun. Kasi nung sinabi niya, yung sinabi niya na may sunog na, babagsak na yung bahay nila sa taas eh. Kaya hindi na namin talaga napatay. Yung sa baba yun, pwede pa mapatay. Kaya sa Tulong po kasi taas. na nagsaboy ng tubig eh, mga anak ko. Kaya sabay sa hangin. Sabay po sa Walang hangin. natira yung Wala ano nyo? po. TV lang po na-upload ko eh. TV? Pero yung TV na ano pa? Ay, Buo pa rin. Apo. Ay, salamat naman. Kahit pa paano yun. Tapos yung dalang maliit ko, buti yung Ilan ba anak mo, pre? 4. 4. Ilan babae? Dalawang lalaki. 2 lalaki. Lalaki na, no? Yung panganay ko, mas malaki pa sa akin eh. Ando sa 10, kasama yung mama niya. Yung dalawang maliit, nandun kay kuya. Di ba nabiyahe ka? Nalaman mo? Hindi, wala akong biyahe noon eh. Kasi nga inatid namin yung tatay ko sa ospital. Wala akong biyahe ngayon eh. Grabe, ano? Kaming dalawang mag-asawa na sa ospital eh. Kawawa din yung mga kuhan mo eh. Side ko ang mga hubos eh. Side mo, ano? Sa kanila kasi wala naman maubos na gamit. So, yung nagsimula ng sunog, wala naman po kasing mga Walang gamit yun eh. Mm. Eh yung nanay, Marites din. Nakikipagpintuan sa Sagalan. labas. Saan banda yun? Ano yun? Saan banda yun doon? Dito lang, malapit lang. Diyan lang po. Dyan lang. Oo, dyan lang. Kaya lang, wala tayong daanan dito. May maliban lang makakausap, makakausap natin si Omar, makakadaan tayo. Oo. Di okay na dito. At least, andito naman eh. Bigay din natin kahit konti. Kanina may mga riders na nagpunta. Sabi ko nga pre, di ba nung nag-chat ka sa akin, akala ko, doon ka sa Bicol. Kasi sabi ko, pupunta pa ako sa Bicol. Nandito ako. Hindi mo na ako Oo, kaya nga eh. Nalaman ko kay Roy na hindi kasamaan, kapitbahay ko yun si Ralph eh. Yun mga Kabicolano, nangyari sa kanila. Ang hirap din. Nawalan sila ng bahay. ubos gamit. Naubos yung gamit nila kahit isa wala nakaligtas. Buti kahit pa paano buhay pa sila. Ang hirap kaya ng yung mga kapatid mo. Buti Nasa lola ko po. nasa lola mo. May trauma nga, pre. Trauma? Yung dalawang maliit ko, bawat makakita lang na apoy na maiiyak na sila. Yung malaking apoy. Grabe no. Iiyak na sila kahit yung siga-siga lang gusto malakas. Natulog sila ng mahirap eh. Kaya nga hindi ko dinadala dyan eh. Hindi ko talaga dinadala dyan. Kasi may iyak sila eh. Tapos nandyan sila nung time na nasusunog eh. Paano yan? Kahit pa paano ngayon, yung nawalan tayo ng ano, anong, Ang mahirap dyan, yung lupa hindi amin. Ngayon, may nag-claim daw dyan, nagpunta sa barangay. Ang sabi naman ng kapitan namin, itigil mo na yung paggawa. Kasi marami nang papagawa eh. Mga 2 to 3 weeks daw, itigil muna. Dahil linahanapan niya ng papers. Ngayon, pag walang maibigay, ipapatuloy na daw yung gawa. Depende sa pag-uusapan ng barangay na ang kausap namin. Tulog kami sa lupa. Tapos i-divide sa ilang tao yung nasunugan dyan. I-divide na lang yung lupa. Ganun siguro nangyari. ngayon, sa atin muna kami nakano. Yung iba sa tent, ako kasi umuwi doon sa kuya ko dahil nandun yung papa ko. Ako rin babantay eh. Palit diaper, papakain, lakad-lakad, pag-araw. Ngayon, okay lang ba sa ma-interview ng kaunti? Oo. Ano ba talaga nangyari doon? Ubus din yung ano mo? Ubos na ilabas ko ano lang, TV lang at saka yung motor eh. Lahat na gamit na sa bahay, wala. Buti na alaman mo pa yung motor, no? Oo, doon kasi sa daanan, pagdaan ko, yun na lang nalingunan ko eh. Naitulak ko palabas tsaka yung tricycle niya.
Ano nga apelyido mo, pre? Ni Eric. Ay, pares pala kayo, no? Kayo nga pala. Sorry. Sorry. Nalilito ako. Bale, importante, buhay kayo, no? Oh, yun lang nga sinalba ko, yung mga bata at saka yung konting ano, yung TV lang na dampot ko. Yun lang. Itong bigay ko sa'yo, pasensya mo na to. Kung ano lang yung ano ko, yan, yung 10 kilos na bigas. Salamat. Oo. Tapos si Kuya, pre, ano, pag anuhan mo na to? Thank you. Sensya na, ito, isa pa. Ayan. Tapos kay Nirek, kay Ralph. Yeah. Ay, pre, thank you. Oo. Abot na, Noy. Yun. Thank you. Tapos, sino pa yung kasama mo doon na isa? Ket! Ed! Pre, pasensya na nito, pre. Importante, nakarating kami dito. Kahit maliit na bagay. Salamat, palapas ka mo. Napalapas ka, pre? Ito kan, may buban man ito, si Manirek, Mangilala ko? engineer, Ngilala ko? tas si Pai Silso. Nagpaito sama? Nagpaito sa kuhan? Barkada ni Armando? Tumasa lang kami. Sa papa, mga rinihen. Oo. Dito ka rin pala nakatira, no? Iya. Ubos din yung kuhan mo? Ubus talaga, bahay ko. Walang natira. Sige pa. Grabe, ano? Sige. Salamat. Ito, si ano? Noy, siya pang kapatid mo pa. Ayun. Papa mo, bigyan mo to. Yan, oh. Sa kanila yan. Tapos si sino pa yun? Iabot mo na lang to doon. Diyan to. Thank you. Oo. Yan. Tapos, si papa niya, bigyan din natin ng kahit konting ano, para doon sa pagbibili ng gamot. Papatay ka pang kabukas eh. Oo. Para dagdag mo na lang to, Noy. Thank you. Kasi ano pa lang, bago lang kasi ako. Pero importante, yung sinabi mo sa akin na matugunan natin, na hindi lang sa salita, kaya meron sa gawa, di ba? Kahit maliit lang to, pero siyempre hindi naman ako, Napakalaking bagay na ito, no? Para sa amin. hindi pa naman ako, kuwan eh. Dagdag mo na lang to, Noy. Thank you. Ha? Salamat po. Maraming salamat. Ano pangalan mo? Banjelin Eric po. Banjelin, ha? Pakibigay na to. Bigay mo kayo pala. Magka-classmate. Classmate ko yan. Puro lang sa Facebook kami nag-uusap Oo. eh. Sa Messenger eh. Lagi kami Nag-chat ako sa kanya. Sabi ko, pre, baka pwede mo matulungan kasi sunugan na kami na hospital. nasa Bisaya ka. Sabi ko, Kaya nga, yun nga inisip ko. nagbiyahe. Nasa Bisaya. Oo. Yun nga inisip ko, pre. Kala ko, nasa 5 lugar ka. Kaya paano ko mapupuntahan? Bahay ko yun. Buti nga ka mo si Roy. Ay, iyan mo nga si Roland. Buti nga ka mo. Buti nga ka mo. Si Roy, malapit lang sa amin din, nagkatrabaho, nasabi niya. Sabi ko yun, kakang barkada ko dun sa ano, Oo. Laral. Tapos si Pinkett. Ayun. Buti, Kaya, buti kapitbahay ko ako, yun. buti yung bahay mo, hindi na ano. Kaya pasalamat nga ako sa Diyos at hindi na tama yung Buti bahay nga ako namin. may nakaharang na isang apartment ba? Kung may nakaharang na apartment kasi, kung wala, Pero yung kuryente yata, na inabot doon. inabot. Pati kay Kuya Eddie, nagkausap rin sa kuryente eh. Kaya, tsaka yung bumbiro nandito nakaabang, kaya nasa lubong. Ayan mo, ayan. Salamat mo Meron din pala ako. Thank you. Bigyan mo na si ate ko, ne. Ah, Tapos itong ano, pre, mga damit, bala ka na nito. Uy, sige, thank you. Oo. Pag ano-ano nyo na lang, ha. Saka ito po. Ayan, pili ka na lang Oo. yan. Pili ka na lang dito. baka may brief ka dyan, pre. Pero importante. Wala, wala. Wala yata. May tibak dito. May tibak. Marakin sa apulog dito. Tawa na, brief. Oo. Totoo yun. Tabing raot. Ayan, pre. Bali, ito na yung mga naibigay namin sa'yo. Oo. Pasensya mo na to. Importante, pre. Napakalaking tulong yan, pre. Oo. Ano masasabi mo, pre? Kahit pa paano dumating kami dito sa'yo. Maraming salamat kay classmate Elvin Buban sa tulong na binigay niya. Napakalaking bagay na ito para sa amin. Dahil hindi pa ako makakapagtrabaho babantayan ko pa yung tatay ko. Kaya pare classmate, maraming salamat sa iyo. Salamat din, pre. Salamat sa iyo. Walang problema, pre. Importante, yung hiling mo is ginawa natin ng pamamaraan para kahit pa paano nakapagbigay tayo ng konti
sa mga hindi po namin na tugunan, siyempre madami sila. Hindi naman po kami tinugunan lang po namin yung babayan namin kasi sila talaga yung pinaka-importante. Unang-una, wala naman kaming ganun kalaking halaga para maibigay namin. Importante at makapagbigay kami ng konti. Ayun, masaya na kami. Ayun pre, maraming salamat. Batchmate namin, pakisuportahan naman, Bicolano Elvin. Salamat Diba, pre. pre? Salamat pre, salamat. Makikilala ka na natin, makikita ka nila. Di ka mahiya. Yung mga kalok, bakit ako mahihiya? Ayun! Kailangan ko ng tulong eh. Tama. Hindi ako mahihiya, kailangan ko ng Ang tulong. galing, Ayun. galing. Kasi mayroon kasing iba na parang nahihiya eh. Nako, hindi. Kasi Ayun. kailangan ko talaga ng tulong. Hindi pa ako makapagtrabaho eh. Tama. Very good pre. Malaki katawan ko, pero kailangan ko ng tulong. Ano natin yung anak niya? Ano masasabi? Maraming salamat po. Ayan. Doon ba sa camera? Kuya Elvin. Kuya Elvin. Sa Sige. tulong niyo po, sobrang laking tulong. Kaya niyo mo po pag sa amin. sumikat ako, bibigyan ulit kita. Sabay ganun. Ayun, maraming salamat. Mga Kabicolano. Kahit pa paano, nakaparating tayo sa Santa Maria, Bulacan. At kita-kita kami ng classmate ko. Mag-enjoy muna kami ngayon. Mga classmate, Bicolano Elvin. Yun! Napakaganda at magandang tulong na ginawa niya sa amin. Salamat. Ayun. Mga classmate namin, kung nakakatok ako sa inyo, suportahan natin Bicolano Elvin. Salamat pre.